Ama. Ama, sila ang haligi ng tahanan. Kung bakit nandito tayo sa mundo, sila ang dahilan. Ama, di man sila perpektong tao, di man maibigay ang lahat nating gusto. Ama, sila ang malaking bahagi ng ating pagkatao. Dinala tayo sa mundo kasama ang pagmamahal ng buo. Handang gagawin para mabuhay tayo. Tiniis ang hirap at pagod sa pagtatrabaho. Ama, dakila at mga bayani, gagawin lahat para sa ating kinabukasan kung ito'y sapat. Di nila iniisip ang sarili. Ang mahalaga ang anak mabigyan ng magandang buhay. Ang pagmamahal ng isang ama sa anak ay walang kapantay. Ama, hindi lahat ng ama ay masaya dahil may mga anak na di iniisip ang kalagahan nila. Mga sakripisyo ng isang ama ay binaliwala. Kahit na ikaw ay isang alibughang anak, tiniis nila dahil mahal ka. Masasabi natin na maswerte ka dahil may responsable kang ama. Ama na kaya mong ipagmalaki sa iba, na ang kaniyang pagmamahal ay naipadama sa mundo. Nakasama mo ang iyong ama na di ka nag-iisa. Ama, 3 litra. Ngunit may mga anak din na hindi masaya dahil may mga ama sila na di alam kung paano maging ama. Ama lang sila kung tawagin, ngunit sa responsibilidad wala silang kwenta. Pasensya na kung ito'y aking naiigas. Dahil di lahat ng ama ay may lakas. Lakas loob na harapin ang katotohanan na sila ay magiging haligi ng tahanan. Responsibilidad ng isang ama ay tinatakasan. Mas inuuna pa ang sariling kapakanan. Ama, na masasabi na lamang sa anak na nagdusa, ako'y may ama, pero wala siyang kwenta. Ngayong Father's Day, paano ko masasabi ang salitang, Ama, salamat. Mahal kita. Kung wala ka naman sa aking tabi, ngunit di ako